Sa Doris! Pero malapit na siyang ikasal. Magustuhan ka na ng tatay niyang si Chodoro. Si Don Pepino ng pangalan. Nakasiyaman daw ng dating maniligaw ni Yaya na si Frankie. Na business partner ng Benedictino. Asawa ng tatay ni Yaya daw na si Dodong. Ang nagpalit ng mansyon kay Lola Rebecca. Ang kanado ba? Kay matalik na kaibigan ni Yaya niya. Nakakapagpilungan kay Benito na minsan ni Ansel.